What's up guys, good afternoon, and we will have a quick vlog for today. The content of the vlog will be yung mga upgrades o pwede mo matawag mods or add-ons dito sa Veloce 500 kay Catriona. So let's get down to it. But first, sa headlights, so nag-install ako ng headlight protector. So this protector is, I believe, intended for Honda 650 and 1000R. But ito lang kasi nakita kong mura sa online, so ito yung binili ko, and ito is detachable. So pag naglinis ka, as you can see, pwede siyang ma-detach. And then may industrial velcro siya na pwede mo siyang ibalik. Okay, teka. Yeah, just like that. Okay. So yun, mura lang to. I believe hindi ko matandaan kung 350 to 500 yung bili ko nito, but ilalagay ko yung link kung saan ko nabili itong aking headlight. Ingay na dumating. Pasensya na sa kay kuya ha. Next would be the headlight windshield. So ito, do it yourself rin. Pinaplas ko lang yung signal lights, and then slip on ko yung pinaka stand o bracket. So other side, ganun ba yan? So sa online ko rin nabili to. Actually lahat ng add-ons ko dito is online ko nabili. So lahat ng links ilalagay ko na lang sa baba sa description. Okay. So ito, I believe 300 plus lang rin yata ang bili ko nito. Okay. Next will be cellphone holder. So naka-attach siya sa side mirror, and ang brand is Moto World. So mura rin, bili 300 plus lang yata rin to. Pagkabili ko still at the online. And next, going down below sa engine. So ito yung medyo mahirap ikabit, hindi naman ganun kahirap, pero do it yourself. Yung engine frame slider. Yung sa engine frame slider naman, medyo maiksi yung nandito sa left side. So kailangan kong bumili ng panibagong yung pinaka bolt nito. So mas mahaba siya. So ilalagay ko na lang kung ano yung size ng bolt. Bumili lang ako ng extension, and then yung washer para medyo mailabas yung slider. Maiksi kasi yung stock. And then tignan natin yung sa kabila. Okay. Ito yung sa kabila sa right side when you're sitting on the bike. Okay. So ganun rin siya. Muli rin ako ng extension, as you can see, no, para mailabas yung slider. So mura lang rin to, mga 1,000 lang yata. So one thing to remember guys, i-check nyo yung sa manual kasi may desired na torque na i-apply mo dito. So gumamit ako ng torque wrench as well as yung
thread locker. So lalagay ko na lang kung ano yung number ng thread locker. Yung thread locker naman is usually ginagamit sa mga aircraft para hindi basta makalas yung ano natin, yung bolt. Okay, next guys is yung ito medyo yan, magandang position na. So ito yung extender, rear fender extender. Online ko lang rin nabili. Hindi yan carbon fiber, look alike lang, pero made of plastic siya. And then actually nung binili ko medyo mahaba to, so ang ginawa ko, pinatabas ko to para mahulma ng ganyan, and then binutasan ko yung sa gitna para mag hold yung bolt. So kasi na-experience ko yung previous mga rides ko, maputik palagi yung engine. So medyo hindi naman siya ganun kapangit tignan, but ang habol ko kasi functionality over aesthetics. So yan, so basically lahat yan yung dagdag. Meron pa pala last one. Eto, dahil mahigpit dito sa amin, ito walang naibigay si Bristol sa akin na plate, so bumili ako ng for registration plate kasi nasisita dito pag wala kang plaka and then yung ORCR is, I believe na sabi ni Sir Andrew is parating na rin, so I'm looking forward to it. So ito mura lang rin to, binili ko is 200 yata kay kuya, sa palengke lang to so okay na rin siya. Dagdag mods. So that's it guys, a quick vlog about mga nadagdag natin kay Catriona. So these are ideas na pwede nyo i-upgrade dun sa motor nyo. So thank you guys for watching and always ride safe.